Kasi nga po yung naupira nga yung mata ko. Tapos sabi ng doktor ko, umangat daw yung lente hanggang nahulog sa likod. Ngayon, pinagkapit na ako pagkama nilang doktor, may bayad na po na certificate. Balitan daw yung lente, ang galing yung lente nandun sa loob. Ngayon, balitan ng bagong lente po. At sa hapong ito, isang ina mula naman sa Pampanga ang personal na dumulog sa ating tanggapan sa Kongreso para humingi ng tulong para sa kanyang pangatlong operasyon sa mata. Ang panawagan ni Nanay Irene Mayono Sustino. Panoorin po natin ito. Ako po si Irene Sustino, humingi ng tulong ako Bicol at least ang Congressman Aldico na sana po maoperahan yung aking mata. Salamat po. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ni Nanay Irene patungkol sa kanyang alalahanin sa magiging pangatlong operasyon sa kanyang mata. At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Nanay Irene. Magandang hapon, Nanay Irene. Magandang hapon sa muli, Nanay Irene. Hello, Nanay Irene. Nanay Irene, magandang hapon. Kailan po? Ayan. Yan, Nanay Irene. Opo, kamusta na po ang pakiramdam nyo ngayon, Nanay Irene? Ano po? Ang kamata ko po, masakit po. Okay. Masakit. Kasi yung lens niya po, nandyan sa loob ng mata ko po. Opo, so hanggang ngayon po ay sumasakit ang mata nyo, Nanay Irene. Oo. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay Irene, kung bakit umabot sa pangatlong beses na kinakailangan na dumaan sa operasyon po? Kasi nga po yung naupira nga yung mata ko. Tapos, sabi ng doktor ko, umangat daw yung lente hanggang nahulog sa likod. Ngayon, pinagkapit na ako pagkama nilang doktor, may bayad na po na certificate kasi balitan daw yung lente, ang galing yung lente nandun sa loob. Ngayon, balitan ng bagong lente po. 30,000 na po. Kaya po nila ako pumunta ako dito actually po, dito sa city. Opo, pero sa ngayon, Nanay, kamusta na po yung mata po ninyo? Kayo po ba ay nakakakita ng malinaw or medyo malabo na po yung paningin po ninyo? Hindi naman po, makakita naman po siya, kaya lang po yung blood, hindi kagaya nung bago na na-opera niya ako. Malinaw na malinaw. Mula nung natanggal yung lente, malabo yung kanan. Pero yung kaliwa po, okay naman. Opo. So, kamusta naman, Nanay, yung una nyong naging operasyon? Oo? Kamusta naman, Nanay, yung una nyo pong pinagdaan ng operasyon? Partner, paayusin muna natin, partner, yung linya, ano? Kasi kahit si Nanay, hindi niya tayo maintindihan. Sabi ni Nanay. Okay. So, yung una, kinakailangan na nag-undergo siya ng operasyon, pero hindi naman daw apektado masyado yung paningin niya, pero sumasakit. Sumasakit. So, hindi normal sa kagaya natin, partner, na sumasakit yung mata, pero nakakakita. Lalo na kay Nanay na meron ng edad si Nanay. Pangatlo ng operasyon ito, partner, na kinakailangan. So, meaning to say, lumala yung kalagayan ng kanyang mata. At sinasabi niya kanina sa atin, partner, na medyo sumasakit talaga yung mata niya. Tayo nga, partner, may pumasok lang dyan na maliit na bagay. Talagang hindi na tayo mapakali. Tama. Diba? Parang, ano na tayo, kumukuha tayo ng tubig or irritable. So, meaning si Nanay, kung ganyan ang sitwasyon, talagang hindi niya matiis. Kaya, partner, kinakailangan niya ng pang-tatlong operasyon. Kaya sa ating mga action, kailangan natin alagaan ng ating mga mata. Para Mukhang hindi lang dito sa Bicol, partner, maulan na, no? Kahit siguro sa Maynila, kasi naririnig natin iba yung audio ni Nanay. Maulan kaya? Pwede. Oo, pwede. Kahit sa, di ba, sa Davao, talagang medyo
may masama ng panahon, bumaha pa na. Oo. Pero sa mga kababayan natin dyan, saan mang sulok po kayo ng daigdig, kung kayo po ay nangangailangan ng tulong medikal, lagi pong naandyan ang Ako Bicol Party List para umalalay at magbigyan po ng tugon ang inyong mga problema at pangangailangan sa aspetong medikal. Ika nga partner, sabi ng Ako Bicol, hanggang meron tayong mga kababayan na nangangailangan ng tulong, nandyan parati ang Ako Bicol Party List, handang tumulong. Ayun, hindi po mawawalang Ako Bicol, basta andyan po kayo na nangangailangan ng tulong. Hanggang hindi nauubos ang mga Pilipino, ang mga kababayan nating humihingi ng tulong, laging naandyan ang Ako Bicol Party List. Dahil ang lakas partner ng Ako Bicol Party List ay nakasalalay sa kailangang tulong ng ating mga kababayan. Kumbaga, yung kahinaan ng ating mga kababayan dahil walang pinansyal, kulang partner sa pagkain, kulang sa hanap buhay, kulang sa pagpapaaral ng kanilang mga anak. Lahat ng aspetong problema ng mga kababayan natin at mga Pilipino, ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan tumulong, di ba? Tama, doon partner. humuhugot ng lakas partner ng Ako Bicol, doon sa parte ng kahinaan ng ating mga kababayan dahil nga kailangan nila ng tulong. Tama. Kaya dapat nating isipin rin yung mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng tulong. Sabi nga, yung karamihan sa ating tinutulungan ay marami na silang nalapitan. Correct. Pero wala ni sino man na tumulong sa kanila. Yes, partner. Ito lang ng Ako Bicol At Party List. yung mga estudyante partner, yung mga nanay na hirap sa buhay, sa pagpapaaral ng kanilang mga anak, andyan yung Ako Bicol Party List partner. Alam mo partner, nung mga panahon na nag-aaral pa tayo, wala tayong mga ganito. Mahirap partner Diba? kumuha ng mga scholarship. Napakahirap mag-aral partner na wala kang nahihingayan ng tulong. Kaya nga yung mga magulang natin ay kalabaw, ang kayod kalabaw para tayo ay mapag-aral. Tama. Kung wala doon sa mga ginagawa ng ating mga magulang, wala tayo ngayon partner dito. Ayan. Pero ngayon yung Ako Bicol, laging naandyan. Ayan, balikan na natin partner si nanay. Okay na. Hello, Nanay Irene. Ayan. Okay na si Nanay. Siguro, Nanay, bakit po umabot sa puntong umabot sa pangatlong operasyon po itong kinakailangan po dito sa mata nyo? Kasi nga po, nung may 29 po, na-opera ako, tapos isang linggo na mag-pick up na, nasilip na ni Doc na umangat daw yung lente. Ngayon, sabi ni Doc, sige, iwanan muna natin yan. Ang kaliwa muna ang alin natin, operahan. Tapos, pagka-June 11, na-opera yung kaliwa ko. Tapos, pagka-July 2, binalikan niya yung kanan. Hindi na ni Doc makuha yung lente na at hindi na niya makita. Sabi ko, Doc, nasaan na ba niya yung lente ko? Sabi niya, nakulog daw sa likod. Opo. Ngayon po, nung nahulog na sa likod, ipapaka na daw niya ako sa doktor na isa na kasama nila po doon sa foundation. Eh, ang sabi naman po sa doktor na sinagsamin ako, nanay, tanggalin natin yung lente, palitan natin ang bagong lente. Yun na nga po, manalaga natin 10,000. Okay? Wala naman po akong mapupunan. Diretso Okay. na tayo partner. Talungin mo na si nanay kung ano yung kailangan na tulong niya mula sa Ako Bicol. Yan, Nanay Irene, ano po yung kinakailangan natin na tulong kaya lumapit po tayo sa Ako Bicol Party List? Yun nga po yung yung pill na na doktor. Yung FDA counted ako para ako mag-opera ulit. Ayun, Ayan. operasyon partner. Operasyon, ang kailangan ni nanay. Sige, Nanay, para sa ora mismong pagtugon ng kanyang problema, makakausap natin sa muli sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon po muli sa inyo po, sa Tapang Ora mismo. Opo, idiretso ko na po. Ano pong tulong na maibibigay po ni Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List kay Nanay Irene? Opo, yung kaso po ni Nanay Irene na itawag po sa atin, sa ating tanggapan, na itawag po ng ating coordinator. At naintindihan naman po natin na napaka-sensitibo ng naging kondisyon ni Nanay Irene, kung kaya't ang rekomendasyon po ng Ako Bicol Party List ay i-refer po siya at i-recommend po na mabigyan ng tulong, assistance
sa DSWD. Yun po, worth the GL, ipagpo-provide po ang DSWD para kay Nanay Irene sa pangunguna po ng Ako Bicol Party List. Ayun. So, wala na po bang dapat alalahanin pa si Nanay Irene? Irene pala, partner. Irene pala. A-Y-R-E-N. So, si Nanay Irene ay wala na pong dapat pang alalahanin, Sir Alvin? Wala na po siyang dapat alalahanin. Patawagan na lang po siya ng ating coordinators po sa ating Ako Bicol Party List. Ayun, nasagot na yung problema ni Nanay Irene. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Political Officer ng Ako Bicol Party List. Thank you very much po at mabuhay po kayong lahat. Apo, balikan natin, partner, si Nanay Irene. Irene. Nanay Irene. Nanay! Nanay Irene! Ay, nako, nawala na si Nanay Irene. Anyway, so, ramdam ni Nanay Irene na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Ayan na, Nanay Irene! Nanay! Nanay Irene! Sige, okay na yon. Ipaalam na lang natin kay Nanay Irene na talagang matutulungan siya ng Ako Bicol Party List.